topic natin for this video is slope of a line. How can we compute for a slope? For this one, ang pag-usapan muna natin is given natin dalawang points sa ating Cartesian plane. Okay. So the formula is m, which stands for the slope. Since given yung dalawang points natin, our first point is x sub 1, y sub 1, and yung another pair is x sub 2 and y sub 2. So, just simply substitute it dito, dito sa kabila, and then lastly sa part na to. Nakikita nyo yung rise over run. Ito yung madalas na meaning ng slope. Dahil pag nagko-compute tayo ng ating slope, kinukuha natin yung gaano siya kataas nag-elevate, divide dun sa gaano siya kalaki nag-run sa ating x-axis. So, ito yung given problem natin sa mga makikinig. Hopefully, makatulong to sa inyo. Given yung dalawang points natin, 0, negative 1, and 4, 1. Ano daw yung slope nung a niya? So, kung alam niyo na yung formula, pwede na tayo mag-assign ng mga values. Pwede natin i-assign yung first set of point natin as x sub 1 and y sub 1, as well as this 2 points here. Ayan. So, gawin lang natin. Substitute lang natin to. So, m is equal to 0, negative 1 yung kanina. Then, 4 and 1. Ang y sub 2 is ito. Y sub 1 is, ayan. So, huwag niyo kakalimutan yung parentheses kapag nagsaseparate kayo ng dalawang negative. Kasi mahalaga yan later on sa ating pag-solve. So, sa baba naman, ito yung ating run. Okay. So, ang mangyari dito, kung kabisado niyo yung law sa integer, so magiging plus ito. Kasi negative times negative is positive. Yan. So, isi-simplify lang natin yan. 1 plus 1 is to. Yung nasa denominator naman yan. So, meron na tayong sagot, pero hindi pa ito yung final answer natin dahil kailangan natin siyang lowest term. So, kung mag-iisip ka ng factor na pwede may cancel, pwede natin siyang i-divide sa 2, parehas. So, pag dinivide mo sa 2, 2 times 1, 2 times 2, ito wala na to. Okay, so magiging sagot natin is 1/2. So, ito yung pinakasagot natin dun sa ating problem. Yan. So, hopefully nakatulong sa inyo yung ating video. Just check out yung mga next kong video dahil I will try my best to upload from time to time. Again, I'm Engineer Darwin. Thank you for listening. And kung may mga suggestions kayo, just let me know sa comments. Just don't forget to like and subscribe. Click nyo lang din yung bell icon kung gusto nyo malaman yung mga latest videos na i-upload ko. So, see you on the next video.